Salang lang natin ang ating pata. May commercial break. Lambot guys, oh. Isang masayang araw sa inyo lahat mga kasolid. At isang masayang araw din sa'yo, Miss Camera Girl. Masayang araw mga kasolid! Special po ang araw natin ngayon dahil dumating na po ang ating, yun oh, ang ating Google AdSense PIN. At anytime po pwede na tayong sumahod. Pero hindi pa po natin kukunin to, pararamihin pa po natin. At isasama po namin kayo pag kinuha namin ng sahod. Ang episode po natin ngayon, magluluto po tayo ng pata paksiw. You know, special cut na pata guys, binili ko sa Pampang. Ping-ping to. Wala mo mula-mula. So start na tayo guys. Unahin muna natin ang ating saging saba. At special shoutout ko nga pala guys, si Mac Robles Balaguer at ang misis niya na si Lynn Balaguer. At nanonood din ang mga kapatid niya na sina Maria Balaguer at si Marie Chris Balaguer. Shoutout po sa inyo. Kung nagtataka kayo guys kung bakit may saging saba, ito yung itatoppings natin sa ating pata paksiw. At special shoutout din mga guys sina Debbie Opalsa at Josinet Opalsa from Jeddah, Saudi Arabia. Slice lang natin ang paganyan guys, you know. So yun guys, at dahil na-slice na ang ating mga saging saba, ipiprito na natin. Dito lang natin. Wow! Ipiprito lang natin to guys hanggang sa maging golden brown. So yun mga kasolid, at dahil luto na ang ating saging saba, set aside na natin. Ito yung itatoppings natin sa ating pata paksiw. Ito pa lang pwede nang ulamin, no? Naglalaway na si Miss Camera Girl. Naglaway yan. Siyempre, isasalang lang natin ang ating pata. Iprito lang natin siya ng konti guys. Yun o, sarap o. Yun no. So yun guys, at dahil okay na ang kulay ng ating pata, set aside na rin natin. So mga kasolid, start na tayo maggisa. Unahin lang natin ang sibuyas. Sunod na po natin ang bawang. Ang bango. Oh. Gigisayin lang natin mabuti kasolid bago natin nalagay ang ating toyo. Bango. Maglagay na po tayo ng toyo. Yun o. Lagyan din natin ang pamintang buo. Lagyan din natin ang bay leaf para pampabango. At ang ating seasoning. At dahil kumukulo na guys, ilagay na natin ang ating pata. Yun o. Bango. Sunod na natin lagyan ng tubig guys.
At isabay na rin natin ang asin. Dahil nilagyan natin siya ng tubig, sigurado. Dapat may asin din. Mag-a-adjust na lang tayo mamaya. At pakukuluan muna natin ng 30 minutes bago natin i-check, guys. A few moments later. So yun guys, after 30 minutes, check natin kung malambot na. Yun o. Ganyan yun. Baligtarin natin guys. Yun. Ay, ganda ng kulay yun. Ganda ng kulay oh. Medyo matigas pa rin. Papakuluan pa natin to, 30 minutes na naman guys. A few moments later. Check natin ulit guys kung malambot na. Yun oh. Bango. Nangangamoy na. Baligtarin natin. Medyo matigas-tigas pa siya ng konti guys. Kung napapansin nyo guys, nag-uling na lang kami dahil naubusan kami ng gas. Kaya sinalang na lang namin sa uling. Update na lang uli mamaya guys. A few moments later. So yun mga kasolid, check natin kung malambot na ating pinapalambot na pata. Yun o. Bango. Kung mapapansin nyo guys, nasa loob na kami ng bahay dahil pinabutan na kami ng init sa labas guys. Kaya pumasok na kami sa loob. Sa loob na kami magbubang yan. So dahil malambot na ang ating pata, maglagay na tayo ng konting suka. At takpan uli natin ng ilang minuto guys. Sunod na natin lagyan ng asukal guys. Tansyahin nyo lang guys kung gaano karaming asukal ilalagay nyo. Gusto nyo mas matamis, dagdagan nyo ng asukal. Hayaan lang natin hanggang malusaw ang nilagay nating asukal. At habang iniintay nating malusaw ang asukal guys, shoutout ko nga pala ang solid viewers natin, ang Ponciano family. Thank you po sa inyo mga Ponciano family. Shoutout po. So yun guys, dahil luto na ang asukal at nalusaw na, susunod na natin ang pinrito nating saging saba. Yun o. Saging pa lang, ulam na guys. Paano pa kaya yung pata? At lalagyan din natin ng bulaklak ng saging. You know, the best. At papakuluan lang natin ng ilang minuto guys. Tapos mukbangan na naman. So yun guys, ito na ang ating nilutong pata paksiw. Yun o, sarap po. Yan guys oh. Kung mapapansin nyo guys, nandito na kami sa loob ng bahay dahil hinabutan na kami ng init sa labas. So kahit tinabutan kami ng init, tuloy-tuloy pa rin ang Mainit na bubangan. guys, summer na kasi. Kain po tayo guys. Kain tayo. Lambot.
Saging to guys, oh. Saging saba. Kain. May commercial break. Lambot guys, oh. Sarap guys ah. Nunuot. Lambot. With saging saba. Saging guys, oh. Shoutout ko nga pala ang Bonsano family. Solid viewers natin yan mga guys. Shoutout po. Thank you sa panunood. Tsaka kay Kumari ko, Larwina Calman family. Shoutout Mars. Sa asawa niya, David Carbonco. Shoutout. Ate Rosana Yape ng Tacloban. Shoutout te. Solid viewers natin yan. Si Boss Mark San Agustin, nanonood dyan. Shoutout sa'yo, Boss Mark. Shoutout. Si Boss Edgardo Garcia, shoutout sa'yo. Sarap guys. Kaya kayo guys. Lapang-lapang na. Ano yung balat? Lambot ng balat na. At shoutout ko po si Mr. Ray Jackson. Nakakauwi lang. Shoutout sir. Medyo matamis na. Sarap. Ano po yun ah? Yung tabang diba? Sarap guys. Patapaksiw. Solid. Sarap guys. Siyempre nakabay natin ang malamig na royal. Yun oh. Kasama ng ano. Excited siya guys. Sarap. Sobrang sarap. Yung taba guys oh. Si Ate Rosana, favorite ko. Pata. Grabe, sobrang sarap. Wala na ako nasabi. Salita. Nung masasabi mo sa luto mo, Sobrang sarap. harap. Sarap talaga magluto si Mr. Kitchen guys. Walang harong biro. Walang harong biro. Sobrang sarap niya magluto. Kaya tumaba na ako eh. Proud to be Kapampangan guys. Sa Kapampangan, manyaman. Sarap ng royal. Saging sa bato guys. Yun no. Yun no.
busog guys. Ay, grabe, sobra. Siyam- Gaya nyo yung recipe tong guys, talagang mapapalabang kayo sa kanin. Extra Tumaba rice na. pa. So guys, dito na po nagtatapos ang aming munting video. Pero masarap ang pagkaluto. Sana po nagustuhan nyo guys. Maraming salamat po sa Thanks panonood. for watching. Bye guys.